Putak te. Pader boy. What's up mga papi? Good morning. Another day. Ride tayo papunta Antipolo Bao. Try natin yung ahon doon. First time ko kasi pumunta din doon eh. Kita nyo ba yung view na yan? Ganda ng umaga, di ba? Huwag natin kakalimutan magpasalamat sa Lord. Ride safe mga tol. Tara, samahan nyo ako mag-ride. Let's go! Ito lang yung problema dito sa National Highway dito sa Bicol. Kasi mga kasabay mo, lalaki ng truck. Tapos mga bus na ang bibilis tumakbo. So ingat na lang talaga tayo palagi. Tapos make sure na huwag na kayo sumbay or pasok lang sa kalsada kasi delikado. Mas okay na tayo mag-ingat kaysa madali pa tayo na sa aksidente. Di ba? Sarap ng buhay eh. Enjoy natin. Welcome to Bao. You know, meron tayong dadaanan ditong kainan. Pansit ang tawag namin dito. Napakamura tapos napakasarap ng pansit. Oh, bukas na. Mamaya tayo kakain dyan. Ito. Doon siya sa boundary ng Bula at saka ng Bacau. 15 pesos yata yung pansit dyan. Napakamura. So pwede lang kayo dyan, kain kayo. Promise, ang sarap. Morning sir. Aluwang ng kalsada dito. Laki. Old house. Dito na tayo sa Baaw. Sabi dito, kakaliwa na tayo, sabi sa map. So, ito na boy. Ito na. Church sila. Simpleng bayan lang din tong Baaw na to. At pasok na tayo. Ito na yung way papuntang Antipolo. Let's go. Mount Ergas, Mount Asog. Sarap din ng buhay nila dito eh. Napakasimple lang. You know. Woo! Buhay probinsya. Sarap. Ito yung mga ride na hinahanap natin eh. Mga ganitong ride. Solo, adventure, di mo alam yung daan. Dadaanin lang natin sa mga tanong-tanong sa mga lokal dito. Masarap dito, men. Pansin ko lang dito sa lugar na to, puro pa punong kahoy. So maaamoy mo yung napakalinis na hangin.
dahon, may natuto yung dahon. Sarap. Sana yung mga ibang tao dyan magmalasakit kayo sa mundo. Di seryoso kasi ang sarap talaga. Ang sarap. Lamig ng hangin. Nakaka-relax. Yeah boy. Ay yung simula ng ahon dito. Saan ba? Putak te. Pader boy. Parang ito yung ganito yung ahon sa 2 kilometers pain sa Rebpal. Ganitong ganito. My God. Ha, pader. Yun ang lalim yan. Pababa na yan. Tapos ito yung likod ko. Diyan. Ay, nako po. Diyos ko. Pahirap sa sarili. Ganito yung ahon sa Rebpal. Yung 2 kilometers pain. Na talagang sagad yung gear. Nagamit ko yung 4060 dito. Yung settings ng bike ko is 38 oval yung chainring. Tapos yung rear ko is 1146. Pinakamaliit ko 11. 46 yung pinakamalaki. Literal na pader pre. Bubungad sa'yo paras yung ahon sa may black wall. Tapos may siko. Yun yung sasalubong sa'yo yung 2 kilometers pain. Ganito. Diyos me, pardon. Ayan o, pahinga muna tubig. Syempre para pero sarap dito kasi puro punong kahoy oh. Yan o. Woo! Yeah boy. So ayan, tara. Nakapagpahinga na ako. Banti na ulit. Hingal na ako. Halatang walang training sa ahon. Pader boy. Literal. Oh. Sinalubong ka ng pader. Kumaliwa. Pader ulit. Let's go. Dito G. Ha. Kaahon na ako sa first part ng netong Antipolo. So recovery muna. Let's just enjoy the view. Tapos ito ahon na naman. Oh my God. Let's go. Enjoy the pain. You know. Saging. Ayan, nandun ako sa may Antipolo pala. Ayun na yung parang arko nila dito. Ayan, welcome to Barangay Antipolo, Baho, Kamsur. Ayan, pati motor hirap na hirap. Ay nako po, sarap buko. Ayan po. Uy, mga teacher yun. Grabe, pati yung motor hirap na hirap umahon dito. Literal na pader kasi talaga to, men. So yung mga tropa ko nasa Bicol dyan na nagbabike, tara dito. Dito tayo mag-training. Walang wala pa yung panikwaso na yan kaysa dito, promise. Ngalingal ako, men. Ubus yung ano ko, yung Kags 4060, sagad na sagad. Puti na lang. Yun. Second stopover natin mga tol. Dito na ako. Malapit na ako, sabi dito sa maps. Mga 6 minutes na lang away. So siguro pagkaahon dyan. May siko pa dito. Tapos sa ahon. So doon na yung destination natin.
Alam niyo yung pagbabike, parang buhay lang yan eh. May mga dadaanan kayong ahon, dadaanan kayong patag, pero mostly mga ahon talaga. So para makita mo yung magandang pupuntahan mo, kailangan mo munang pagdaanan yung mga ahon sa ahon. So, kung determinado akong maabot yun, makita yung magandang view na yun, yung mga pangarap mo, tsagain mo talaga, walang pipigil sa'yo para di kunin yun, di abutin yun. So yung motivation natin ngayon, maganda daw dun sa taas, so babalbal tayo, di tayo titigil hanggang di natin nakikita. Tara, samahan niyo ako, pagod na ako. Munti ko na mabutan yung sea of clouds dito. Ayan, part na yan, konti na lang kasi tanghali na, pero ang ganda. So ito yung dapat pupuntahan namin ni Mrs. kaso walang maiwanan dun sa dalawang bata. So hopefully may maiwan kami dun sa dalawa para makapasyal kami dito mag-asawa. Sobrang ganda. At alam ko na yung highway, hindi na kayo mahihirapan. So ito, tara, malapit na tayo dun sa pinaka top view. Dun lang yung top view nila. Tapos di ko alam dito kung saan yung Century Tree. Maganda daw dun. So sarap. Thank you Lord sa strength. Thank you sa magandang panahon. Tara. Yun tol, nandito na ako sa taas ng Antipolo. Sabi ng may-ari ng tindahan dito, every Saturday, Sunday daw maraming babike dito. So ngayon na-solo natin yung daan. Ito yung view natin pagkatapos ng hirap ng ahon natin dun. Saan ba yung bao? Yun. Dun. Yun, kita nyo ba? Dyan tayo galing sa baba niyan. So ito yung view natin after nung pagkahirap-hirap na ahon na pinagdaanan natin. Di ba ang ganda? Ang ganda, ganyan din. Pag-abot ko ng pangarap, kahit anong ahon pagdaanan mo, banat lang. Pag napagod pa nga, tapos sa ahon ulit. Ganda. Thank you Lord. Sana makarating kayo dito, yung mga nanonood. Mahirap lang talaga yung ahon. Hindi ako mag-ulit-ulit na hindi ako magsasawang ulit-ulitin yung sasabihin yung hirap na pinagdaanan, yung ahon na pagdadaanan nyo, pero talagang sobrang sulit naman talaga yung view. Sarap. Yan o, punta kami dito buong family, lang makabukas punta kami dito. Hindi sila dito lagayan ng bike. Yan. Huwag kakalimutan, wear a helmet. Doon pa daw sa unahan yung yung Century Tree. Pero ayoko na kasi maglalakad pa daw. Tama na muna dito. Next time na lang. Gusto ko kasama ko yung mag-ina ko. Yung mag-iina ko pagbalik ko dito papunta ng may Century Tree. So, yun, dito na lang muna. Salamat sa panunood. Pahinga na ako kasi sobrang lusong na pababa. So, di na natin makukunan. Ride safe tayo lagi. God bless. Bye. Yung pabalik, okay lang. Kasi, banayad lang naman yung ahon. Karamihan na puro downhill. So di ka na mahihirapan.
Ingat lang sa pababa kasi sobrang lusong talaga. So siguraduhin nyo okay yung brake set nyo, yung gearing, lahat. So every time na mag-ride kayo, make sure na naka condition yung bike nyo. Mahirap na yung aksidente. Gutom na ako. Gusto ko na kumain ng pansit. Eto, pababa na ulit. Kita tayo dun sa baba. Yan o. Pababa na to. Ate pong sinapot magkano? Sakto lang pala. Sana abot ang 25 pesos. Ay, dito na lang ako. Baka may bumili. Aray, gusto mo sir, ay bagong awon? Amo po. At taning mainit-init. Ito yung sinasabi ko sa inyo, kain ng patsit dito sa... Anong lugar ng ato, Nay? Baaw. Boundary. Boundary ng Baaw tsaka Bula. Okay lang ba mag-video ko sa di, ma'am? Yan. Bayad ko po. Iba mo po kami sir. Ayaw mo, ma'am. Tadi po. Lahat na mga kasama ko pupunta ng Manila ay nakita sa December. Kain tayo dito. Mura lang, 12 pesos. Tapos ito, maruya sa Tagalog. 12 pesos din. Ay, no, 10. Sarap. Pansit. Pansit bato. Yan o. Sibog muna tayo mga tol. Sibog. Ito yung nakakamiss dito sa Bicol. Yung pansit bato. Tapos sasamahan mo ng maruya o kaya dinuguan. Yung pinakamasarap na merienda or breakfast. Nakakamiss din. Mura lang. So ito 10 pesos, tapos ito 12. 22 lang. Busog ka na. Lord, thank you for this food. Sa tuwang taas. Salamat po sa blessing ito. Salamat. Thank you.